Si Minggay na ang kalaro. Hindi nakapagpigil si Minggay, bumaba. Ilayo mo yan kasi... Ilayo mo yan, matatapon niya yan. Pamigay mo na si, ano? Si Minggay? Hindi ka, papamigay ka daw. Malikot ka daw. Hindi mo ginagawa, o ganyan gawa niya. Tatago siya sa ilalim, tas yung ate niya nasa ibabaw. Oo, ayun na. Doon na siya sa loob. Oo. Wow, sakit sa ulo niya. Ang tahimik na isa. Nandun na sa unahan, lumitaw. Oops! Inatake nung ate. Oops! Nabasa